Ikinatuwa ng ilang grupo ang plano ng MMDA na pagbawalan ang mga motorsiklo na pumasok sa bike lane sa EDSA. Pero may paglilinaw ang MMDA tungkol sa anunsyo nila kahapon. May report si Katrina Son. Dalawang taon na nagbibisikleta, papasok at pauwi ng trabaho si Matthew Flores dahil malaki ang natitipid sa pamasahe. Pero hindi na raw biro ngayon ang pagbibisikleta kahit pa may bike lane. May hirap eh kasi si din yung mga motor eh. Sumisingit na nga sa bike lane yung mga bike. Sa so, na nga. sisingit pa yung mga motor. Kaya doble ingat daw siya para iwas disgrasya. Linggo, nang sabihin ni MMDA Chairperson Romando Artes na lahat ng darang motorsiklo sa bike lane ay hukulihin at pagmumultahin ng 1,000 pesos simula ngayong araw. Pero kanina, binawi ito ng MMDA Chairman. Yes, hindi pa po kami naninigat. Siguro po hanggat hindi namin naaayos yung polisiya regarding kung ano po talaga. We will consult po sa mga stakeholders. Dagdag din niya, ang Department of Transportation ang magdedesisyon sa polisiyang ito. Para naman sa Filipino Bikers Group, malaki ang maitutulong nito. Bigla pong papasukin yung bike lane ng mga nakamotor. Mm. Eh mabilis po minsan yung pagliko nila. Para sa mga nagbibisikleta, lalong-lalo na yung mga bike to work, malaking bagay raw para sa kanila ang pagbabawal sa mga nagmomotor na dumaan sa bike lane. Malaki raw kasi ang may tutulong nito sa kanilang kaligtasan. Siyempre, pabor sa amin. Lalo pag mga lunes, walang holiday, niya alas 6, grabing traffic rito. Nakakatakot kasi minsan bigla silang bipreno. Eh, yung preno namin hindi kagaya nung kanila. Pero sabi ng isang motorcycle rights organization, If we are to allocate uh, a lane fit for a car para sa bisikleta and yet ang dumadaan lang na bisikleta ay less than a mm hundred, -hmm. is it really effective for us sa larangan ng flow of traffic? Kasi ang pinaka problema po talaga natin sa Pilipinas is how do we solve the flow of traffic? Mga rush hour, kailangan ano eh kung puro bike lang yung dadaan dyan. Sayang naman yung ano yung luwag ng bike lane sa isang daan sa isang daan na bobyahe ng motor dalawa lang yung nagbabay. And minsan wala naman dumadaan ang bike doon. Kaya dumadaan kami doon. Alam mo yan nga yung sinasabi kong paulit-ulit eh. Tapos may mga nagsasabi pa eh kasi nagbumotor ka. Sa totoo lang, disadvantage nga sa akin yan eh. Bakit to? Oh? Eh kasi pagkakunwari, gagawin na yung bike lane, gagawin ng motorcycle lane, eh, di, hindi na ako makasingin sa gitna. <laughs> di ba? Ay gusto ko pa, ang dali-dali pa naman sumingit nang nasa gitna pagka nakamotor ka. Disadvantage sa akin yan. Hindi ko na dapat ipaglalaban yan kung sa totoo lang ha, uh, para maging advantage sa akin. Hindi, hindi ko na paglalaban yan. Mas gusto kong sumisingit eh. Oh. eh kaya lang, pambira naman. Sobrang ano eh, ang gulo, as in, ang EDSA, ang gulo-gulo na. Not just ano ha, during uh, Rush Hour. Kasi ano eh, halo-halo. Merong bike tapos may motorsiklo, yung motorsiklo kung saan-saan pumupunta, gumaganon-ganon, oh. tapos minsan uh, yung taxi paparada sa bike lane na wala naman ang huhuli. Eh. Alam mo yun, yun yung mga dapat hinuhuli, yung mga ganon. Lalo na dyan sa Guadalupe, ginagawang... Isipin nyo, pasikip yung Guadalupe, pag ganon eh. Tapos bigla nakatamba yung taxi. Napakagunggong din ang mga taxi dyan eh. Eh sana, eto ah, walang ano to, sana kung gagawin nating strictong uh, bike lane, i eh, gawin natin dyan ng motorcycle, at least hindi na sila manggugulo sa mga kotse. Hindi na humadadali yung ibang mga kotse. Di ba ho? Eh ang gagawin nyo pa, i-exclusive nyo lang doon sa mga nagbibisikleta, ano mangyayari? Ang laking mawawala. asin in, malaki ho mawawala at saan hahalo yung mga motor? Sige nga ho, halo na na sa kotse. Kawawa ho talaga yung mga kotse Maniwala kayo sa akin Iba na eh Andami na bibwisit eh Lalo na yung mga may ingay Pabuti na lang di na may ingay motor ko Beto oh Kawawa na ho yung mga kotse uh, Lalo na yung mga bagong tuto lang Ng mga babae <laughs> sense naman Kayo naman oh Uh, Pa-announce bossing ba na ba naiwasan sana ng mga magmotor na mag-overtake sa kanan? Naku po, imposible yan sa Pilipinas. <laughs> And again ha, alam nyo ginawa ng San Juan. San Juan, ginawa na nilang shared bike lane at saka ng uh, motor sa San Juan. Ay, sabi ko nga, mautak talaga ito mga Samora, eh, di ba? Sana ganun ang gawin sa EDSA. EDSA lang ang pinag-uusapan natin ha. Pero pagdating sa mga loob-looban, yon pwede na kayo mag-bike lane, exclusive, pwede yon Pero kung sa, sa EDSA, dapat talagang ano eh, ang sayang, ilan lang ang dadang bisikleta dyan? <laughs> Hindi naman dumadaan mga bisikleta dyan eh. Noon, pinaglaban natin yan, panahon ng pandemya kasi walang masakyan. di ba Walang masakyan, kaya pinaglaban natin 'yan. Alam niyo gusto niyo maging safe yung bike? Ayusin niyo yung ano, yung yung tawag dito, yung uh, lakaran ng mga tao. Pwede naman sila dun eh. Kunwari kung talagang gusto nyo maging safe, hindi ko sina kasi una-una, bike ka, bike hindi e-scooter o kaya e-bike, iba 'yon. Ibang usapan 'yon, mabilis 'yon. Pag bike, pwede naman 'yun silang daan-dahan lang eh. Kasi pansinin niyo. Japan. Hindi nyo naman nakita sa Japan. Dalawang lane. Nandun sa, wala sila sa kalsada. Nandun sila sa gilid, dun sa uh, lakaran ng mga tao. May lakaran ng tao, may makikita ka tao. Tapos may lakaran ng, uh, meron laanan ng, uh, ng bike. Kasi doon sila safe. If safety ang inyong really concern sa mga bike, dun nyo sila ilagay. Kasi doon safe talaga sila. Wala.